Good morning everyone! Today, papakita ko po sa inyo ang pagre-repat namin ng bougainvilleas dito sa aming garden. So, meron tayong mga iba't ibang dahilan kung bakit tayo nagre-repat ng ating mga bougainvillea. Una ay gusto natin silang mas mabilis lumaki. Pangalawa ay sobra ng tagal na nakarepat siya sa kanyang pasong iyon. Ayan. Minsan kasi, yung ating mga pating medium ay medyo sobra na ang pagkabulok. So, kailangan na natin silang palitan. So, that way, na lilinis natin, natatanggal natin yung mga peste na nandun na present sa ating mga pating medium. So, yun din, isang dahilan din yun kung bakit tayo magre-repat. Number 3, overcrowded na yung mga ugat dahil sa sobrang laki ng ating halaman or sobra na siyang matanda. So, meron tayong mga bougainvillea na mabilis lumaki ang ugat. Tulad ng mga chitra, ganyan, yung mga malalaki ang stem. Pag malalaki yung stem, mabilis po talagang lumaki ang ugat noon. So, magiging parang crowded na siya. Okay, so ayan. Pag kasi nilipat natin yung mga bougainvillea na maraming mga ugat, ayan, so mas mabilis silang lalaki. Pag may mas malawak silang maiikutan. Okay, so isa pang dahilan ay gusto nating magkaroon ng magandang design or magkaroon ng iba naman na appearance ang ating mga bougainvilleas. Okay, so ano po yung mga dapat nating tandaan pag tayo ay magre-repat ng ating mga bougainvilleas or yung ating mga halaman? Unang-una, pag tayo nagrepat, mas mainam na ang ating pating medium ay dry. Okay, so dapat dry siya. Dahil ang may mga dry na pating medium, makukunat po ang mga ugat nito. Hindi sila basta-basta madadamage. So, pag hindi po masyadong nadadamage ang mga pating medium natin, yung ating roots, yung roots pala. Pag dry ang ating mga pating medium, pag ginalaw natin or inirepat natin ang ating mga bougainvillea, hindi masyadong madadamage ang mga ugat. Pag po kasi basang-basa ito, maraming moisture na present doon sa ugat niya, magiging parang malutong siya, mabilis siyang maputol-putol. Hindi tulad pag dry or 3 days nyo na siyang hindi dinilig, makunat po yung ugat noon. So kahit igalaw nyo yan, pagkaripat nyo, saka nyo siya didiligin. Okay? So katulad po nito, tuyo yung ating pating medium. Ayan. Ito po yung ideal na ire-repat natin. Yung medyo nakaano na siya, yan, parang medyo nalalanta-lanta. So, doon nyo na siya didiligin sa bago niyang pasok. Minsan po, mga kabugis, nagre-repat din tayo dahil gusto nating maging maganda or magkaroon ng bagong appearance ang ating mga bougainvillea. Isa na doon yung pag magko-combine tayo ng mga variety. Okay, so ito po, may mga variety ng bougainvillea na bagay pag samasamahin. Tulad nito, strawberry red at saka sunset orange. So maganda silang magkasama. Bakit? Dahil, ayan, yung dahon po nila is very similar or halos wala na silang ipinagkaiba. So, tandaan po natin kung magre-repat tayo ng mga bougainvillea at gusto natin gawin silang combination, isa lang alang din po natin yung mga variety. Kailangan bagay silang pagsamahin or paghaluin. Dahil kung hindi sila bagay, like yung isa ay puti ang dahon, tapos lalagyan mo sila ng isa na ang dahon ay maberde, ayan. So magiging ganito yung itsura niya. So yung isa ay pataas, yung isa ay pababa. So medyo, ayan, nakikita nyo ba? Hindi magandang magkasama pag pinagsama natin sa isang paso. Pwede naman kung ika-cascade nyo itong isa, tapos naka-vertical talaga ang isa, nakatayo talaga, So, okay din yon. Depende sa gusto nyong design. Pero pag gusto nyo patted na talagang hindi nakalawit, ayan, so kailangan pagka pare-pareho sila ng paglalagyan or pare-pareho silang vertical, ayan. So, mas maganda
pareho yung mga dahon nila, pareho din yung size ng kanilang mga bracts, pareho din ang style ng kanilang pagsanga. Hindi yung pababa, lahat ay pataas. So, kung ang inyong gagawin naman ay puro pababa, maganda, magkakasama sila na kumakaskade ang mga sanga nila. Okay, so, balik tayo sa pagre-repat. Habang ire-repat natin, magko-combine na rin tayo. So, tulad po ng aking unang nabanggit, kailangan yung ating mga potting medium ay dry para maiwasan natin na ma-stress sila. Okay? So, mas dry, mas okay. Dahil pag dinilig nyo siya, galing sa pagkatuyot, magiging masigla sila sa bago nilang pot pagka nakatikim sila ng water. But, pag sila'y basang-basa, tapos ire-repat nyo, baliktad naman na mangyayari. Maaaring pagka-repat nyo, sila naman ay malalanta. Eh di ba, mas maganda na yung pagka-repat nyo, mas lulusog sila dahil bigla silang makakainom. Kaysa dun sa pagka-repat nyo malalanta, matatagal lang po silang makarecover. Usually, nalalaglag pa ang dahon dun sa mga nirepat natin na nagda-damage ang mga ugat. Okay, so ganun din po ang pagwa-wire kasi pag ang bougainvillea natin is i-wire natin, so gagalawin natin yung mga stem niyan. Kailangan din pong sila ay hindi nyo dinilig ng mga 2 hanggang 3 araw para naman makunat din ang kanilang mga sanga. Dahil pag i-wire nyo yan ng bagong dilig, malutong yan dahil po maraming moisture. Ganon din po pag tayo magtatanim ng bougainvillea. Mas mabilis pong mabuhay ang hindi basang-basa kaysa dun sa nadilig ng maraming tubig. Kasi pag medyo dry, malutong ang inyong mga sanga tapos inyong itatanim, tapos makakatikin sila ng moisture, mas mabilis po silang mabuhay or sumibol. Okay, so yun po yung mga tip natin. Yung mga ganito natin. So, subukan natin i-repat itong dalawang ito ng combi. So, yan po yung ating ginagawa dito sa garden. Yung lagi tayong nagko-combi. So, iniisip natin yung mga magagandang variety, tapos i-combine natin. Kita nyo ba itong ating ugat? Ang dami na niyang ugat. So, pagka ganito na sobra ng nakaikot yung mga ugat niya sa kanyang potting medium, pag nirepat, ang bilis niya pong lalaki. Pag nagrepat po tayo ng ating mga halaman, magbabawas po tayo ng potting medium dito sa kanyang lumang mga potting mix. That way, mababawasan natin yung mga peste na nandito naninirahan dito ng matagal na panahon. Okay? So, habang tumatagal po kasi yung ating potting medium, dilig lang tayo ng dilig, ayan, so nagkakaroon na yan ng mga bulate, ganyan, yung mga pwedeng mag-create ng problema sa ugat. Okay, so maganda rin, nagre-repat din tayo para nabibisita natin yung ugat ng ating mga bougainvilleas or yung ating mga halaman. Baka mamaya, meron na dyan nakatira na maraming langgam, so makikita nyo rin yan pag kayo nagre-repat. Ang mga halaman po kasi, kailangan, nare-repat yan at least 2 times a year, ganyan. Pwede namang 3 times a year. Para nga po maiwasan natin na magkaroon sila ng maraming peste. Or mabisita rin natin ang ating potting medium. Minsan po kasi, wala na silang makukuhang sustansya doon dahil sobra na tagal na nilang sobrang tagal na nilang tinitirahan yun. Okay, so kailangan magre-replenish tayo ng mga bago naman na potting medium para mas marami silang makuhang maayos na nutrients. Siyempre, kailangan lagi rin tayong nag-fertilize. Ayan, so binawasan natin yung ating mga tinanggal na potting medium. Pwedeng ibilad muna natin sila sa araw or ilagay natin sa isang compost para magkaroon uli sila ng mga bagong sustansya, mga kabuntis. Okay, wag nating ihahalo agad yun
dun sa mga ano natin, pang repat natin. Pinalta na nga natin, hindi pa natin ititreat. Ano, minsan naman, pag nakakita kayo ng mga langgam, pwede nyo ring bombahan ng karate ang inyong mga pating medium na tinanggal dun sa lupa nyo dati. Kung kayo ay gusto nyo talagang ulitin pa, gamitin ulit yung mga pating medium na yun. Pwede naman na inyo munang pagpahingahin sa isang compost pit. Okay, ayan. So, pag niripat natin to, hahanap tayo ng anggulo na parang mas madali silang mag-merge. Ano, dapat mahalo-halo din sila pag yung kanilang mga sanga. Para kunwari, isa lang sila na marami lang silang kulay. Ayan. So, ito yung magandang pagkakasama-sama. At least, yung humahalo yung yellow at saka yung orange at saka yung red. Ayan. So, depende sa gusto nyong height. Kung gusto nyo pang lagyan muna or gusto nyo yung idirekta na sasagad sa ilalim. Okay, ayan. So, ngayon nakatikim na siya ng mga bagong pating medium. Diba? Mas mabilis silang lalago kasi mas maluwag ang maiikutan ng inyong mga ugat. Ang mga ugat ng inyong mga halaman. Okay, so eto na po ang ating finished product. The combination of strawberry red and sunset orange. So, isa po sa napakagandang way para mas ma-enjoy natin ang ating mga bougainvilleas. Ayan, the combination of colors. Pag po meron kayong Manila Gold, yung yellow variety, pwede nyo rin siyang i-add. Tapos ako na ngayon nagpo-propagate po tayo ng maraming Manila Gold para mas maganda yung kulay, mas buhay, ano? Dahil may yellow, may orange, tapos magkakaroon pa ng red. So, yun yung gusto talaga nating i-achieve. 3 varieties of bougainvilleas in one pot. Rooted variety. Actually, yung pagkukombine, nagsimula po yan sa pagmumulti-grafting. So, naisip ko parang doon sa mga hindi marunong mag-multi-graft at gusto nila ma-enjoy ang combination or multicolored bougainvilleas, pwede rin natin gawin yun dito sa ating mga potted bougainvilleas. So, after nating mag-repot, maganda, mag-trim na rin tayo. Ayan. So, dahil medyo may mahaba, may mababa, ganyan. So, alam ko, ayaw nyo i-trim kasi pabukad pa lang to. Ano? So, mamaya, ipapakita ko sa inyo, sa iba naman natin i-repot, kung paano tayo mag-trim. Patawarin na muna natin to isa ito dahil ang ganda naman niya. Ayan, i-enjoyin muna natin kasi bagong bumubukad pa lang itong mga bulaklak na to. Okay, so isa pa. Sample tayo. Repotting with trimming. Okay, kahit malalaking pots, kailangan palitan ng medium. Pag po naman malaki na yung, at least 6 months ma'am, pag ganun. Or pag ang kanyang mga ugat ay talagang hindi na kasya. Although, pag kayo naman ay naglalagay ng Furadan palagi, every month, sa inyong mga pating medium, mas nalilesen po yung pagdami ng mga peste dun sa ating pating medium. So, checkin nyo rin. Kung maganda naman, kung maganda pa naman, edi, wag nyo munang palitan. Iba-iba po kasi, dahil kung ano yung nagamit nyo na pating medium, depende rin po yun kung mabilis siyang magkakaroon ng peste or hindi naman mananatili siyang maayos sa matagal na panahon. Like kung ang pating medium nyo ay binubuo ng mga coco peat, rice hull, pag carbonize medyo nagkakaroon kasi agad Coco peat, river sand, rice hull. Ayan. Medyo pwede naman sila na matagal-tagal unless makakita kayo ng mga aphids doon. So, kailangan magpalit na kayo kahit malalaki yung pating medium nyo. Pag nakakita kayo ng nabubuhay na maraming mga langgam, kahit malaki yan, bombahan nyo or bawasan nyo lang ng lupa. Bawasan nyo sa side kahit hindi nyo bunutin. Magbawas kayo, dagdag bawas lang. So, makakatulong din po yun. Kasi ang hirap po talaga pag malalaki ang pots na or nasa malalaking
mga ceramic pots. But, minsan, talagang makakita kayo, bigla na lang maninilaw. Akala nyo okay na okay, ano? So, yun po. Minsan, yun ang nagiging problema. Pag hindi natin masyadong pinapalitan ng ating mga potting medium, malalaman natin, bulok na pala yung ugat. So, dahil hindi nyo binibisita yung pinaka-roots ng inyong hindi nyo napapalitan yung potting medium nyo, na na kayo, parang napanatag na ang loob nyo dahil ang bilis naman yan lumaki. Bigla na lang makikita nyo, nalalanta na yung pala may kumakain na anay sa inyong sa ugat ng inyong mga mahal na halaman. Okay, so yun din po yun. Okay, so next, pwede rin naman tayong mag-repat na pare-pareho ang variety. Gusto natin silang bigla na lang kumapal. O, so magre-repat tayo, di ba? Halimbawa, medyo mura lang yung halaman. At, ayan. Meron kayong darating na mga bisita. Ay, di ba? Gusto nyo magpabongga. Ayan, so ginagawa natin, nagre-repat din tayo para mabilis silang kumapal. Although bihira naman ang gumagawa ng ganon. So, ang madalas gumawa ng ganon, yung mga propagator tulad ko, gusto ko mabenta agad yung halaman at makita agad ng customer yung talagang ganda nila. Like, kung gagawin natin silang halimbawa, kung paano natin pagagandahin ang halaman. So, pagsasama-samahin mo agad. Pwede yun, lalo na't marami ka naman pong mga natanim. Kaya ini-encourage ko rin po sa mga nagtitrim na magtanim. That way, pwede kayong maganda yung marami agad. Okay, so i-try natin dito. Pakikita ko po sa inyo kung paano natin mapapaganda ang halaman kung ire-repat natin sila ng sama-sama naman. Style yan. Halimbawa, meron kang birthday party. O, di ba? Ang dami mong nabuhay sa likod. Dahil kakatrim mo, hindi mo naman kailangan hintayin sila kumapal. Pagka kailangan mo na agad ng ang tawag doon, pampabongga sa garden mo, ay pagsasama-samahin mo talaga. So, makikita nyo, ganito lang siya. Kung ire-repat nyo siya na mag-isa, you have to wait for 2 to 3 months para maging lush. Pero kung naiinip ka, pagsasama-samahin mo na agad ang mga seedlings mo, lalo na't marami ka nang nabuhay. Ang maganda rin doon, kabugis, makakapili ka ng mga bagay or magkakaparehong laki, di ba? So, mapipili mo rin yung mga magaganda ang pagkalago. O yan, tulad na sinabi ko sa inyo, babawasan natin ang lumang potting medium niya. At least, yung root ball ay maproteksyonan nyo. So, ano ba yung root ball? Ayan, ito po yung root ball. Yung pinaka, okay, ganyan. Yung pinaka niya, ball ng roots. Tinagalog. Okay, so dagdagan natin. Dahil nga gusto natin, bongga agad. Doon sa mga hindi na makahintay na lumago. So, hindi lang yung magkakaibang variety ang pwede natin pagsama-samahin. Pwede rin magkakaparehong variety. Para mas ma-achieve nyo na yung gusto nyong appearance niya. One more. So, that way, makikita nyo, matitingnan nyo kung alin ang bagay. Ayan, sobra na yung ugat niya. So, mabilis din itong lalaki. Dahil makakagalaw na yung ugat niya. At saka pag nagbabawas kayo ng lumang potting mix, naku, makikita nyo, mabilis, nakakatulong din po yun sa mabilis na paglalaki. Pagpapalaki. Dami kong edit dyan sa aking YouTube. But, okay lang yun. Ayan. So, bawasan na natin ang lumang potting medium niya. Ngayon, nahanap na tayo ng magandang posisyon para sa kanila. Okay, ayan. So, dahil bakante yung gitna, ilagay natin ito sa gitna. Okay, next. Ayan, para maganda. Dito naman.
dagdagan natin ng bagong potting medium. Ayan. So, ito po, dahil dinagdagan natin ng bagong potting medium, nakita natin yung iba natin mga bougainvillea, medyo may aphids, ano? So, nabawasan yun. Tapos, pagkatapos yung i-repot, after 1 week, lagyan nyo naman ng Furadan. So, matitreat nyo rin yung mga makikita nyong pests sa loob ng potting medium nila. Okay, ayan. So, pwede natin itong lagyan ng stick para naman tumayo sila. Or, kung gusto nyo na mababa, pwede nyo rin i-trim. Magamit tayo ng twist tie para magtali ng ating mga bougainvilleas. Tama yan. Daming langgam ngayon. Wala nang langgam dahil sa karate. O, diba? Nakakatulong yung karate po pagtatanggal talaga ng mga langgam. Okay. Ayan. So, mga kabugis, dahil pinagsama-sama natin yung tatlo na splash butterfly, ayan. So, nakita natin agad kung gaano sila kaganda pag makapal. Okay? So, lalagyan lang natin sila ng stick para sila ay tumulay or mas maganda yung kanilang tayo. Although pag naman ayaw nyo na sila agad na matangkad, pwede nyo naman putulin kagad. Alam nyo ba pag ititrim nyo to, mas maganda. Pag sumibol sila, bulaklak din agad. Dahil nasa blooming stage na po sila, kahit mag-trim kayo, yung mga lalabas po dyan mga sibol, mabilis na rin agad magbubulaklak. Okay. Ayan. So, wala akong question dito. Lalo. Ito na po. Isa natin na finished product. Yung hindi naman siya hindi siya combination. Ano? Ayan. So, pwede rin, diba? So, na-achieve nyo na agad yung makapal na bugi dahil pinagsama-sama nyo ang tatlong magkakaparehong variety. So, ito po yung variety na splash butterfly. So, ang maganda namang i-combine dito ay ang ating butterfly variety din. Para pareho nga yung kanilang dahon at saka yung shape ng bracts. Ano? So, kukuha tayo ng magandang, ayan, yellow. So, white and yellow. Ito po kasing splash butterfly, nagkakaroon din to ng blush of pink. Hindi lang po yan pure yellow, pure na white. Pag po mainit ang panahon, magkakaroon niya ng mga mapink-pink sa dulo, mas matingkad pa. Okay, so eto namang dalawa, maganda ang combination nila, ganyan. So pagsasamahin natin. So magiging ganyan yung itsura nila. 'Di ba maganda? Pag po tayo ay nagre-repat, no, wag po nating bubunutin dito, yung hilahin yung ganun. Kasi meron pong mga halaman na makapit talaga sila sa pot. Pag binunot natin yun, bibitaw or mapuputol ang iba niyang mga ugat. May tendency po yun na mamatay dahil na-stress po, na damage. Masyado yung damage na mangyayari. Lalo na maninipis yung ugat ng mga bougainvillea nyo. Talagang matitira lang sa kanya yung tangkay. Dahil pag dito niya hahawakan tapos hihilahin yung ganyan. Okay lang yun kung dry. Madaling hihiwalay. Pero pag po talagang ang potting medium din nyo na gamit ay malalagkit, pag hinila nyo yan, ang madadala lang talaga etong kanyang puno. Maiiwan lahat ng ugat. So, worst case, mamamatay po siya. So, kung suswertehin kayo, 3 linggo siya bago makarecover. Okay? So, ang pag-aalis po ng ating halaman sa paso ay laging papaluwagin nyo muna ang pagkakakapit niya sa pot. So, paiikutin nyo yan.
tutulak-tulak nyo yan, ganyan. Tapos, ibabaliktad nyo siya at yung pat ang hihilahin nyo. Kahit itagilid nyo, pag dikit na dikit, kutkutin nyo lang ng kutkutin. Ano yun, parang konti-konti nyo bawasan ng lupa sa side. Tapos saka nyo huhugutin ng buo doon sa root ball niya. Okay, para maiwasan natin na ma-stress ang halaman natin. Minsan po kasi doon nagiging problema yan ng mga hindi pa masyadong sanay mag-repat. Ano? Yung pag inirepat nila malalanta. Yun po ay nakalog ang ugat or na-stress, nagkaputol-putol ang mga ugat. Ayan, so ito yung maganda niyang place. Okay. Ayan, so makikita nyo maganda yung pagkaka-position natin ng dalawang variety. Ayan. So, after natin mag-repat, may mga bagay na pwede pa tayong gawin para mas maging successful ang ating pagre-repat. Ano? So, unang-una, pwede nating itrim. Makakatulong yung pagtitrim, lalo na dun sa mga halaman na na-stress or nahubaran talaga ng pating medium. Kasi pag po na-stress yun at tinrim natin, ayan, halimbawa, ito po, pag na-stress yan, mas maganda po ititrim natin ng sagad. Kasi ito pong mga bulaklak, dahon, tangkay, yan, yung mga ganyan, ang nagsusupply po sa kanya ay yung ating ugat. Ngayon, pag yung ugat ang ating na-damage, mas mabilis siyang makaka-recover kung babawasan nyo yung kanyang sinusuportahan. Kaya po, ang nakikita nyo yung mga binuball out, binabawasan ng dahon, binabawasan ng sanga, ang natitira lang sa kanya yung pinaka-major na mga stem. Dahil po yun, pag na-stress yung ugat, nagputol kayo ng ugat, ganyan, so injured siya, mas konti yung susuplayan niya, mas mabilis din siyang makaka-recover. Ayun. So, pag po hindi nyo tinanggalan niya ng mga dahon at sobrang na-stress yung ugat, maaaring mamatay po yun. Kasi, uubusin niya ang nutrients, ang moisture. Tapos, ito naman, nagre-recover pa. So, hindi niya kakayanin hanggang sa yung iba, namamatay na lang ng tuluyan. Depende rin po yun sa panahon. Minsan naman, makaka-recover yan dahil nagkataong maganda yung panahon. Tumutulong yung panahon sa pagre-recover ng ating mga halaman. Mas shaded, mas mabilis silang tutubo or makaka-recover at tutubo yung mga bagong sibol. Mas mainit, dagdag yun sa stress. So, kung kayo po ay mag-re-repat or mag-ball out, mas maganda sa mga panahon na medyo malilim. Tapos ilalagay nyo yung mga nirepat nyo, yung mga binall out nyo sa lugar na hindi masyadong nahahanginan para hindi sila masyadong kalug-kalug. At hindi masyadong nasisikatan ng araw para hindi naman sila masyadong matuyo. So, makakatulong din po ang pagpapaambon or misting sa ating mga sanga at sa bark pag tayo ay nagpapa-recover ng mga na-stress or mga nirepat or ng mga ginalaw nating mga halaman. Okay, so dahil nga po kailangan nating mag-trim, ayan. Although ito naman hindi na ito masyadong kailangang i-recover dahil sila naman po hindi nabasag ang kanilang mga ugat. So eto trim lang dahil may mga sanga na hindi bagay. Tulad po nito. So dapat pag nag-trim po tayo ng mga nakalaylay, nakapasok siya sa bibig ng ating paso. Mas maganda po yan. Para pag sumibol, nandun pa rin siya sa loob. Huwag kayo magtitrim sa labas kasi babaksak lang yan lalo. Okay, so dito pa rin siya. Sa loob. Ayan. Sa loob ng ating paso. Ayan. So, in case, gusto nyo naman po na mas gumanda, ayan, mas gumanda ang inyong halaman, mas mainam po para po sa akin ideal na pagkaripat nyo itrim nyo na rin ng bongga. So pag gusto nyo lang ng may enjoy nyo pa siya, so aalsin nyo lang yung mga nakalawit-lawit yung parang sala sa posisyon. Pero kung gusto nyo naman na mas gumanda talaga ang inyong nirepat,
para pag sibol niya, talagang magjo-jive sila nung mga kasama niya doon. Ganito naman ang gagawin yung trim para mas malusog, mas maganda, at mas maganda yung kanilang magiging susunod na posisyon. Okay, ayan. Ayan. So, kung talagang sa pagpapaganda ang gusto nyo, ito po ang magandang pagkakatrim sa kanya. Ganito. Yung talagang ipupruning nyo siya. So, ang ganda po ng magiging bougainvillea nyo after 2 to 3 weeks. Pag every time na magre-repat kayo, ititrim nyo. So, ano ba yung kailangan nating tanggalin pag magtitrim tayo? So, ito yung palatandaan ko pag magtitrim ako kabugis. Sample nito. So, pag ginalaw-galaw mo siya, diba? May mga masyadong sumasayaw sa kanila. Okay? So, pag nag-trim ka, kailangan wala masyadong movement. Yun kasi yung maganda. So, pag ititrim ko ito, at gusto ko talagang pagandahin yung pinaka-potted plant na to, yung hindi na masyadong magiging problema papagtagal, lahat ng mga sumasayaw, babawasan mo yun hanggang sa hindi na siya masyadong magalaw pag i-move mo. Okay? Ayan. So, hindi na siya masyadong gumagalaw. Ganun lang ang aking style pag nagtitrim ako at gusto kong pagandahin. Alam nyo kabugis, pag dito pa lang, pinatigas nyo na yung mga sanga nila, kakayanin ng bawat stem, ang kanyang bawat isang sanga, di ba? So, kung dito pa lang sa ilalim, patitigasin mo na yan. Pag nagkasanga yan, magiging matibay, hindi yung pahapay-hapay siya. Tulad nito, dahil ito ay kailangan na rin ng trimming, merong papaganyan, may papaganyan. So, kung gusto mo talagang pagandahin ito, ayan, kitang-kita mo na kung alin yung puputulin mo, di ba? O. So, ito, sobrang likot nito. Edi yan, dyan. Yung iba naman, halos hindi na rin siya gumagalaw, kaya dulo-dulo na lang. Tapos ito, yun, mas magalaw. Putulin kita. Okay. Ayan. So, ito, pag sumibol to, in 2 to 3 weeks, napakaganda po nito. Dahil either magkakasibol siya ng 2 sanga every tip, or bulaklak na agad. Pag sobrang ganda ng panahon, very conducive sa pagbulaklak, ayun. Magiging bulaklak agad ang lalabas dito. So, parang pantay-pantay. Napakaganda ng bougainvillea na pantay-pantay ang bulaklak. So, yun mga kabugis, yun lang ang ating mga tip para sa pagre-repat at mga ideas na pwede natin gawin. Dahil ako ay nawili na mag-trim, kailangan natin itama na rin tong isa. Nakita nyo ba yung sumasayaw na yan? Behave! Ayan. So, puputulin na rin natin. Sabi ko kanina, ayaw kong putulin kasi may bulaklak. Pero kung hindi natin talaga ititrim yan, lalo lang magtatagal yung proseso. Okay? Ayan. So, pagkaripat, lalo na't nagkombi ka, itrim mo na. Kasi patatagalin mo lang na hindi siya maganda. Pag itinrim mo, maganda siya kaagad. Okay, so ito yung mga nirepat natin. Sana marami kayong natutunan sa ating session ngayon, mga kabugis. At saka, susunod nating video, tuturuan ko naman kayong magawa ng hanging plant.